Ayan, mayroon na naman talaga kumagat. Hingal. Ladyfish. Bid. Alright, so ayan na mga ka-anglers, ito na yung huli ng Jeddah Anglers. Hello mga Uragon, mga ka-anglers. Alright, shout out sa inyong lahat dyan. Shout out sa mga viewers. Alright, so magandang gabi sa inyong lahat mga ka-anglers, mga Uragon. Ngayong gabi papunta na naman kami ng dagat Almojerma. Alright, so dinaanan lang namin yung pamain dito na binili ni Idol Fernan kay Andy. Nandun sila, kinukuha yung bulati na binili. So nandun na sila Oiram at si Cabert. Nauna na doon kaninang umaga pa, alas 5 ng umaga sila umalis. So kami may trabaho pa, kaya gabi na kami pupunta. So kita-kita tayo doon mga ka-anglers, Jeddah Anglers. Alright, so see you there. So ayun, nakuha na yung bulati. Bibiyahe na kami, diretso na kami ng Almojerma. 1 hour ang biyahe, may get. Pero sabi daw Saudi bossing, marami daw bulati doon. Uragon mga ka-anglers, nandito na kami sa ayan. Ayan, ito na. Si Ronnie. Andito na kami sa Di makita Almojerma. Ayan. Gwapong-gwapo pa rin. Parang Idol Fernan. Ayan. Yes! Wala kayong malis doon. Dito sila Wag kang maganda dito. Mr. Oiram at si Bert. Nandun. Nang papandaw ng kanyang rad. Kararating lang namin. Time check tayo. 9:35 ng gabi. Umalis kami doon 7:45 ng gabi. Ayan. Chill lang yung takbo. So ayan. Dito lang kami. Almojerma Beach. Ayan. Ayan may huli na nga. Nora. Huli na si Cabert. Ayan Nora, si Al. Ano? Nadali sa mata? Laki! Bangos yan! Putangin na! Ang laki maya-maya! Yan bang maya-maya? Oo, maya-maya to. Laki Alright. Nora malaki. Hindi sure ito, maya-maya to. Red snapper ang Bangos, tawag. bangos yan Bangos. Ganda Red snapper Red snapper to. Putang ina, sabi ko ang layo, ang laki ng diin. Putang ina! Dong! Dito kisa Yes! Di atay. Bakit hindi kilala yung mga ote, baka nga atas basta-basta dyan, may mga pantuso. 605 Ayan. grams. Tinimbang na. Oh. 605 grams. Uy. Taba nito Ano to? Mangrove snapper. Sarap nito. Sarap na sinigang. Yung sa iyo wala. Oo nga. Bakoko nga yun. Cute niya Si Brim ang tawag dyan. Nadali na! Laking bakoko. Yan Neregla ang diputa. Yari, dudong. Ang laki. Ang laking bakoko. Ay siya. Hala. Laki niya no? Talaga naman. Kada ko dudong. Mas malaki pa yun sa nakuha ko. Oo. Yari. Ano ka ngayon? Ano? Patay ka? Yung nakuha ko, anak lang Bakukang. Ang laki, dodong. Dodong, kalaki. Yun, nakadali na si Ronnie. Nakadali din sa wakas. Malaking bakoko. Ito pang thumbnail. Yari. Madilim pa yung ating thumbnail, sir. Madilim pa. Liwanagin. Oh, ang laki. Ang laki Ayun Oh. Mas malaki yan sa nahuli ni Bert nung last week dito Loko ka. Ay, So, ito na, ang bakoko na nahuli ni si Ronnie Laki Okay. Okay kayo. Okay kayo. Isang palad. Sobra pa. Ayan. Sobras kilo yan. Pindutin mo ako yung kilohan. Ito? Sige, pindutin mo yan. Sige ka. Saan? Oh, mas malaki pa yung nahuli ni ayun 795. Yung kagabi 600 yan. 605 lang yun Oh. Mas malaki to. Mm. Mas mabigat. Ilan 795 grams. Mag-1 kilo na. Right, tingnan natin yung kumagat doon sa
ano ni Kabert. Malaki yata yan ah. Yan si Jisa. 1.6. Jisa. Masyaallah, masyaallah. Wala pa. Ayan na. Uy! Malakapas. Malaki piyas. Yan na. Kala ko laki. Ay, so, malakapas. Huli ni Jessa. Hi, good morning mga Uragon, mga ka-anglers. Mag-testing ako maghagis-hagis nito, oh. Helicopter. Ayan, oh. Ito yung pamain dyan, oh. 3 taga. A few moments later. Yan guys, huli ni Uragon. Balo. Ayan oh. Natakbo-takbo pa eh. Natalon-talon pa eh, balo. Kinain niya yung ano. Kinain niya yung huli mo, ang kinain niyan. Yung isda ang kinain niyan. Ay hindi. Bangos ang kain ito. Oh, laki oh. Ayos ah. Kaya pala natalon-talon. Guys, Hello mga Uragon, mga ka-anglers. Good morning sa inyong lahat. Nandito pa rin kami sa Almoderma Beach. Alright, ayan o. Nandito mga tropa. Maliwanag na. So, Hello. Shout out sa mga tropa. oh, Sa so, mga tropang anglers. Kilakok. At sa aking mga tropa pits na magigiting. Alright. Alright. Shout At out. sapagkat ako'y nakahuli na ng isang bakoko. Nabuhayan na ng dugo. Kumain na loob. Utang na loob, Diego. May huli na namang malaki piyas ah. Ayos ah. Masipag si 1.6. Si Jessa. Katulad din ng kanina eh. Yan. Isang size nila. Isang size lang. Yung malalaki nandun pa sa palapit pala. Wala pang oras eh. Tingnan nga natin kung mayroon yan. Mayroon ba, idol? Fingerlings! Liit. Tingnan natin. Uy! Malakapas. Malakapas yan. Umibabaw. Isa dong. Ito. Gumalaw din to. Yan o, malakapas. Ito malito, gumagalaw din. Ayun pa. Sabay-sabay. Ay, takitok yan. Takitok. Kumanan. Wala. Ayan o. Sige. Birahi. Sana. Oh. Yes! Malakapas na naman oh. Kamada na naman yung mga... Kamada ang malakapas. Oh, parang ano, parang... ano tawag doon? Malakepyas. Malakapas din oh. Tulad ng mga Same size. same size kila Mario. Ano. Oh, may huli din si Idol Fernando no. Sipag yan si Jessa Saragosa. 1.6 ba naman? Tag 1.6? Ayaw sumipag ba? Sige, tingnan natin ano ba yan. Yun na. Malaki piyas. Malakapas, lumutang na agad eh. Oh, Medyo large na. medyo lumalaki ah. Large na yan. Mamaya yan, extra large na yan. Lumalaki na ang malakapas ah. Oh. Alright. Sige lang. Basta may huli. Puro malakapas ah. Ayos ah. Trabaho. Trabaho si Bunso. Malakapas. Muy ibabaw na agad eh. Sige, bira. Yun, mayroon din yung isa. Nakahuli na rin yan. Ito na rin yung aking inihagis. Anak ng binibig. Makakawala yan. Tingnan natin, ano ba yung nahuli ko? Wala. Wala na. Andyan yan, basta
Ayan oh. Oh, malaki. Oy, ano, buhay. Ay, sure. Siyempre, kala ko malaki. Ayan guys oh. Maliit na sure. Oh. Meron na. Mabit na. Hindi mas laki ng konti. Atras, retrieve, atras. Ayan na oh. Ba't ba malakapas? Oh, inaabol ng balo. Dalawa. Dalawa siya. Isa lang. Balo yung humabol kanina eh. Putang ina. Di may balo kanina humabol eh. Shower pala. Oo, may balong humaano eh. May sinakmal eh. Puta. Balo o barakuda yun? Parang barakuda. Kalahati na lang sana may iwan. Alay natin yung huli natin dito. Maliliit na isda. Yan o. Maliit na siguro. Ayan. Tingnan natin yan. Malaki to. Malaki piyas. Malaki. Malaki nga. Ah, sige. Ayan naman yung pampabuhay dugo sir. Malaki. Parang bitbit. Alam na yung mga bigat ng bidbid pag hinatak. Oo. Malaki. Dahan-dahan lang. Maliit yung taga nito. Baka makawala. Ay, lumutang na. Ay, butete. Ah! Bert! Bert, idol! Lumutang na! Taguntungan. Porcupine. Maliit lang. Maliit. Maliit lang. Ay, walang konti. Balikin yung ano na yan. Maliit lang. Ano, balik natin? Balik natin yan. Ibalik ang tebots. Gamay kayo. Maliit ang laman. Bah! Lumabas na yung ano niya, oh. Sige, balik. Sige. Kunin ko yung aking huli. Sahor. Pwede na yan. Pamprito. Prito-prito lang. Oh. Ano? Sahor? Isa. Sahor. Yan o. Sahor. Yung. Doon si Idol Piran, mayroon din huli, hinahatak na. Layo. Takin natin yung aking huli. Hirap mag-video. Sariling sikap. Ayan o. Ayan o. Sure. Dali ng sure guys. Oh. Nahuli ni Uragon. Sure! Tumalaki-laki na, idol. Tingnan natin yung huli ni Kabert. Atras abante. Hirapan si Idol Bert. Oh, puwira putol. Para walang sayang na mababanggit. Ito na, violent reaction. Ang chirir. Ang laki niyan. Sige, sige idol. Malaki to. Sige. Malaki to yan. Tuwang-tuwa ang mga anglers. Laki niyan idol ah.